Check, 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 check. Check, sound check. Check. Ayan, may kami love shoutout ni Sir BG MMA TV. Maraming salamat Sir BG MMA TV. Kumusta? Mayang gabi, host. Ayan, mayang gabi, sir. Kumusta naman, sir? Tamsak, Sir BG lang. Katugon ako sa ingon si Sir Litty Boy. Pasko na jag host. Ayan, advance Merry Christmas sa tanan, no? Ito ang mga listeners. Kumusta, host? And I reviewed Sir BG MMA na. Busy lang kami. Kailangan dito mag-focus sa trabaho. Dili lang puro YT, no? Kaya mo puro ta YT, wag ito mahimo. Maapektahan na itong trabaho. So, kailangan mo focus ta sa ito ang trabaho. So far, okay naman Sir BG MMA TV, no? Ayun nga, dili na kahit maka-update sa ito ang channel. Kay bawal na po ang cellphone sa amuang workplace. So, adjust na lang. Kaya importante gyud itong trabaho gyud kung saon. Samot na sa sitwasyon karon nga ibalik na sagsaka ang COVID sa tuwang lugar, no? Isod kayo kung mauli ta diha. So, diri lang sa gwanta, no? Ay, judos, trabaho para magkakwarta tani. Lagi Sir BG MMA. Kinahanglan lang gid nato ron trabaho ron. Kaya kung wala tayo trabaho karong panahon na aroy. Mao jud sir, di ba? So, ano lang, no? Tagaan na tog time po, dinighuman sa trabaho, tagaan na tog time ang YT na to. Para update lang kay bahalag lisod, no? Pero kailangan na to mag-time management. Ilisod na to, babayaan na to ang trabaho kay kung ato ang biyaan ako. Last few months of few days na na-focus ko sa YT ay daghan kay kog sablay sa trabaho. Halos naapektuhan po daw akong mga kauban. So, mao ni nga laylo-laylo sa ako sa YT kay lisod jud kayo. Basin kauli tag dili oras, no? Yang mauli ta diha agay makaon tag lapok ani. Lisod ro mangitag trabaho diha sa tuwa. Lalo na karon kay nibalik na ang dibalik nila ang ang quarantine. So, no, amping-amping lang ta mga guys. O daghang salamat gyapon nga muli-li gyapon mo diri sa awang live stream.
ano, say pasensya na po na dili kay ko ka-support sa inyo ha. So, bawi-bawi lang ko kung naa ko'y lugar, i-full support man po na ako ang mga alagad, no. Daghang salamat. Samok na nimo Sir VG MMA TV, no. Murag dugay-dugay ko wala nagigkaduaw sa imong channel, no. Sige lang, bawi ra ko, sir. Karon sa off day po na. Og kang Sir Litty Boy po og sa uban ako mga amigo amiga, pasensyahay na gyud. Sa off day ako mabawi. Kailangan yan gyud na mo focus sa tas trabaho. Kay nag-usa ka tuig na ko diri murag wala ko'y nakakuan ba? Wala na-improve sa kuha. When it comes to sa kuha nga field. So, ayan. Maulaw sa gusto mo ang head dire kay sakripisyo po siya. Kaya ako ang sayop. Damay man sila kay kauban man mi. So, ana lang, no? So yan, advance Merry Christmas, no, sa ato ang mga suking tigpaminaw. Kung asa man dapita ang maabot sa ato ang radyo karong gabi na. Daghang salamat. Daghang salamat sa VG MMA TV, no, sa pagbisita karon. Ako aning gi-play po bawi po ko sa akong igsuon kay Rickson Mix. So instead na mag-play ko sa iya ha. So ako ang gi-background sa ako ang LS, no, para diretso play po. Murag kuan po ba? Double ang samay. Double time, kumbaga. Mato ko sa mga amigo nga na mga no copyright na mga upload. So muna itong i-play karon para diretso like na. So yan, daghang salamat, no, sa mga naagyapon din. God bless sa tanan og advance Merry Christmas, no. Hapit na gyud Pasko. So manghinaot ko nga ay mga grasya nga maabot sa tuang pisig to panimalay, no. Labi na diha sa may konsolasyon sa kuang igsuon o diha sa may Mandawi ato mga amigo amiga, no, ana din na. So advance Merry Christmas og hope nga daghang blessings nga maabot sa tuang panimalay. Yan, biga live shout out ni Kiledrian. Daghang salamat Ma'am Kiledrian sa pagdalo ngayong gabi. Maraming salamat, BG lang po. Ayan, maraming salamat sa BG dyan. It's highly appreciated po. Asa maros tatay di Jigong Alam mo, gana mo istorya. Asa mga tatay di Jigong.
Di ano pas obos daw. Isang kaluyam kay kagnaong. At doon ako daw hinuktok lang ko daw eh. Ano sa mga katay nga nung maghinuktok mo ka? Hapon na Christmas daw nga. Ito gawin makita ni nanay ni ba? Ang luuyam ni tatay eh. Pero na tayo pareha rata. Dili ka na ginasara tayo. Naunsaon mo na tiniron doon. Naapa mo kay kuan dito, BB oil dito. Gamitin lang sa BB oil. Ayan, Tisoy ng Bohol. Hindi kami galap shoutout sa iyo, parang Tisoy. Kamusta? Karon adlang Martes, no? Martes sa gabi. May hinaot nga naanamas yung isig ka pa ni Malayog, nag-relax. Pasensya, wala dito kaduwa dyan sa inyong mga LS, no? Ay, sa time sa akong duty, mga guys, mo nagyang gi-stricto gamay, no? Kay para kapod sa kumpanya o sa amuang workplace. So, ibawalan na mo ang cellphone. Dili kayo may mag-cellphone. Pwede rin may maka-cellphone kung na ay chat amo ang amo or mga product knowledge. So, pasensya na kayo mga guys. Pasensya na. Dili kayo kung maka-lit-lit. So, inig off day na lang mabawi ra ko ninyo, ha? Inig off day, mag-full support ko ninyo mga guys. Ayan, salamat. Shout out tatay, way lagay. Tatay di Jigong, way lagay. Tay, wala ko na kay lagay tayo ng si Tisoy ng Bohol. Isa man din si Tisoy ng Bohol, Kasi doon bugay na dyan nagkaila, doon karoon magkakabaw mo, wala ko ilagay daw. Pasti lang yung studang Tisoy, Ikaw doon Tisoy na kalagay. Lain man sa di mong lilion, digitik tikungkong. Kung saan kung dili tayo daw. Alangan, kung saan lilion na ito di ay. Pastilan is doon Tisoy. Sige rin magkatawa ay. Kumusta man ka doon Tisoy? Kumusta man yung trabaho daw? Naunsa ka diya tayo di Jigong, naunsa ka eh. Nahimuot man is tatay diri nimo Tisoy buol man ta kay na gani ha. Katang way lagay di Jigong. Ganahan na kagwala lagay daw. Ayaw sa na pulang lagay daw ay. Kaya kung wala lagay daw, wala pera. Ayos kaya di Jigong. Pastilan ba rin si Dodong Tisoy ay. Basta mag-idol ka na ako Dodong ha. Idol ako daw. Idol ka na ako daw, matiguan kang dali. Katawa na ba ay? Anyway, naunsa ni tatay niya. Nahurat na ni mong bahal tay. O siya ba, yung mga bahal, mawa ko na mapalutig bahal. Naano po na yung mong idol diha tatay di Jigong, si Giselle Vlogger. Puslok, dantay. Nakadaghan kay kagutang ng Giselle Vlogger do. Hello ni Giselle Vlogger. Hello day. Kumusta mga day? Sinsa na daw, ako daw sa kuan day, imong LS day, kay bawal na cellphone day ay. Daghang kay salamat sa pagbalik ay. Tay ba? Naon siya ng bata ay. Parang mas tiguan. Advance ba na Christmas ninyong duha ha? Nagdodong Tisoy ng Bohol o ni Inday Giselle Vlogger. Advance mo na Christmas ninyong duha daw. Ito naka-move on na tayo. Move on maka.
Ang sa ka di ay na move off ka. Ngan si Tisay ng Bohol na bisita tayo, bunalan tayo kag sungkod tayo. Munal magsungkod tayo si Tisay ng Bohol, ano mamunal mo siya sungkod Ay ayaw ko bunalig sungkod ka ng Dudong Tisoy kay ako gani makabalos mo na maigo juga na ko tinumo gud. Magatilaw juga kumos tiguang ay. Same to you tayo ingon si Giselle Vlogger. Move on tayo. Move on man Ingon si Tisay ng Boy, pinaskuhan niya anak ko tayo, Pasko na hapit. Oy tayo, pinaskuhan ko na ni Tisay ng Bohol. Ay pastilan daw mo, dawat mo kag hunsoy daw, nato hunsoy dari wala gamit daw, dawatan niya kung hunsoy ginama ra ba ni sa kuan daw kanang balayon nga kahoy. Basta gituna na daw kanang panahon pa ni Mampor. Panahon pa ni tatay nako nga si Magsilan nga wala ko mauso ang breath. Bahag-bahag pa daw, naapa niya akong hunsoy daw. Ano lang kung hatag pinaskuhan ni Mabong Tisoy. Ingon si Ma'am Giselle Vlogger tayo, pamasko ko asaron. Okay, kuha na kabuk na masko nung sa ako mo. Kakapal mo siguro taan niya Ayan, maraming salamat ni Ma'am Gemma Tanggahita na nagpa-BG-BG, aka Kel Adrian. Huwag sa tanong pa-BG dyan. Dagang salamat. Yata yan ang hunsoy ni Mas. Yatag na skapro tayo. Ay, nako. Ay, wala kay ba Tisoy nga ang hunsoy Tisoy ko ano na, nanay dakong benefit sa imuhang lawas. Pangitay lang ko tingle tay. Sila na lang yun. Saan ito pangitaan na Giselle ay? Asa ito pangitaan na Giselle? Dudong Tisoy nga rin magkamudawat o hunsoy Dudong Tisoy. Makanindot mo sa imong lawas ang kuwan. Kanang tabako nga puro bataw. Kanang naabot ay uban nga kanang mga tiguang nga magstig tabako bataas kang kinabuhi. Di ka ganahang mataas imong kinabuhi Dudong Tisoy. Anis Dudong River ay ako na ng ponsoyon para mataas kang kinabuhi. Pwede ko kapil-apilan tayo. Ikaw kapil-apilan na yung kabuang pagkunsoy dagi mo. Ay yung pangangin. Ay pagdede panghangol kusukin ng hunsoy. Pastilan. Apil-apilon na kita. Yan nagang salamat sa tuwang 13 million listeners out there. O ang mga viewers, no? Maraming salamat sa inyo ang lahat. Sana'y mabigyan kayo ng magandang blessings ngayong araw ng Pasko mga guys. At sana'y bigyan kayo ng magagandang pangangatawan ng ating Panginoon. And sana itong aking kaibigan dito, ng aking tatay na mabigyan ko ng maraming bahal. Ilan niya akong tatay diri ay badlungon kay ni. Asa naman siya? Asam ka tayo sa padung tay? Hindi ko hilig tabako tayo eh. Nagsitisay ng goal. Di na ako magdugay tayo, Di na ako ugma tayo, Jigong. Sige, salamat, Dudong Tisoy, na. Salamat sa paglili karon. Sige, pahuay na dong. Usar sa 2 oras ron kay
pambuntag taog nga pohon. Daghang salamat sa paglili ni mo Dudong Tisoy ng Bohol. Ayan. So, padayon ang pag-play ni mo ni Dudong River dire ay. Saan mas Dudong River ay. Saan naman yung dupita ay. Daghang salamat sa itong mga suking tigpaminaw din ha sa may Konsolasyon, diha sa Mandawi, o sa may Malaysia, o diri sa Brunei na. Isa mga nga naminaw karong gabi una. Daghang salamat sa pagpaminaw. Gilabi na sa itong mga suking mga supporters. Si Ma'am Giselle Vlogger, si Dudong Tisoy ng Bohol, si Sir Lippy Boy S, si Sir BG MMA TV, maraming salamat sir. Gatong mga amigo diha nagpahipi, si Sir Palpak Gaming, si Exclamatory Days, the iSibs, sa atong mga amigo amigahan na nakakaroon diha nagpaminaw sa ilahang mga isig ka mga balay. Maraming salamat sa inyong pagpaminaw. Ang oras alas 11:28 sa kagabihan, idalit ka nato sa River Radio on YT. Advance Merry Christmas mga kaigalaan. Ayan. Padayon ta mga kaigalaan, no? Mas tahon na rin may stantay di Jigong, no? Saan makatay? Ay, naon siya mo dahil ito daw karubar ng katarong na pa. Masim ka blok-ok na. Biyaan sa tiga-diretay kay anto sa kuslikot. Ayan na, ako lang siya mag-host karon mga guys ha. Pasensya gano'n mo kay Dudong River, kapol mo to. After the ko ana others likod ay higda namin sa oman yung mana mo dawat og hunsoy si Dudong Tisoy biyaan lagi kadayon kay hadlo pas hunsoy na
Daghang salamat sa tuwang 3 sa kabuok kasakong buging diha. Salamat sa pagpaminaw sa radio ni Dodong River ha. Ayan. Ayan, mega shout out din po sa kong asawa diha na paminaw ha. Kauban sa kong anak daw diha. Sir ba ng asawa ni Dodong River nga nagkalibanga ra ba niya? Ay kaluoy bugo din asawa ni Dodong River kalibanga. Sa una imban ta muna namong kay Mito daos kay Mito. Karon di na madag kay Mito kay high-tech ng panahon. Panaharan din sila mga tambal ay. Sa nagagmay pa may mga guys nga kung magkalibang nga may ang mga kuano naman sa mga tatay ay maglaga naman doon siya kanang ilaw nga saging o kanang dahon sa kay Mito. Ano ipainom na mo mga guys nga maayo ra gyud ang kuan o kalibama ba ya. Pero karon mga guys din na madala kay Mito ay. Basta kalibanga sirit ang nagsirit. Natingog ko ba sa CR ba? Daghang salamat ni Tisoy ng Bohol nga naagya kung diha ng pabili no bisag patog na. Daghang salamat pud Tisoy. Anang di mo ka madawat sa honsoy ni Tatay Dijigoy. Tatay Dijigong ka ng Dodong Tisoy. Na maayo man ang honsoy kay makakuan man na. Makaligkon man sa tuhod. Ayan, shoutout tayo dihan sa mga nagpaminaw na. Daghang salamat. Ayan, mega live shoutout ni Ma'am Naomi Wenceslao. Hello, I'm back. Ayan, welcome. Maraming salamat sa pagbabalik, Ma'am Naomi Wenceslao. Long time no see Ma'am Naomi Wenceslao, no? But now, see now. Maraming salamat naman po at ikay nagbalik at ano ba yan? Dumalaw dito sa ating LS. Ayan. Maraming salamat Ma'am Naomi Wenceslao. Ayan, advance Merry Christmas Ma'am Naomi. Sana po ay mabigyan kayo ng maraming blessings ngayong araw ng Kapaskuhan. Dugay-dugay dyan kay Bagyo.
Ngano di ay kanang nawala mo na mapigtahi ang kuan. Asa di kadapita Ma'am Naomi di ay? Naabot is bagyo ang Visayas di ay? Napaka sa Visayas Ma'am Naomi. Advance Merry Christmas din sa iyo. Salamat. Ayan. Hinging salamat Ma'am Naomi Wenceslau ha. Musta mong banana Ma'am Naomi Wenceslau? Manila in town gibagyo mi. Ay, naligis Manila karon Ma'am Naomi. Ay nako, amping-amping in town diha Ma'am Naomi ay. Taga-Cebu ko pero na ako Manila in town. Oh. Yeah, amping-amping Ma'am Naomi Wenceslau no. Kumusta ang tanong pamilya namin? Tan safe sila. Or naalay ka ng kuan no? Na-supply sa pagkaon. Ano importante man naalan tayo supply sa atong pagkaon kay bisig pagyuhon ba ta og kuan. So walay problema. Always safe kay lawas man ang puhunan. And we bitaw ka diyan no dapat sa may Cagayan Valley no. Tapos luoy gid ang naapektahan sa ilahang naapektahan sa bagyo no. Ito lang na silang yangko nga taon nakabangon na yung taon. So pating luoy gid na agian dag bagyo niya. So kita ready ba? Kung paita gid. So, tabangan na ito kampo o ikaw diha Ma'am Naomi kung sa mga dapita na igo gid sa bagyo no. Amping-amping intan diha. Nga keep safe lang pala kanunay no. O sabay lag pagkampo. Maura gini ato mahingo kung sa panahon sa mga trahedya no. Dili gid nato mahibawan. So ayan, amping-amping lang gid. So, always tawag sa inyong mga pamilya para dili kayo ka ma-tense, no? Kaya basta pa daw December, normal man sa tuwang lugar nga duawon gid kitag mga bagyo. Ang atuan lang is ampo o always keep safe. Kamusta yung mga banana o WH Ma'am Naomi? Advance Merry Christmas no sa tuwang mga suking tigpaminaw. Labi na diya sa may kuan kanang sentro sa may Frontiers Mania no diya sa may Cebu sa may Dalan Kulon o diya sa may asa ni dapita nga maabot sa may UC Main campus na sa may Kulon no dapayan sa tuwang Cebu no diya sa may Mabulo may pagpamina diha. So, advance Merry Christmas no sa akong kaparyentihan og kaigagawan no diya sa may Mandaue og sa Konsolasyon og dili dapit sa may Basak. Ayan sa may Pardo. Ayan diha. Diyan ko kaliwat ya. Ang naganda ni Ma'am Naomi Wenceslau akong banana host oy ng lagas man 300 plus na ang siguro dili ko permi active busy ko module host. Stila no. So ana lang gid ay lingaw-lingaw ra ko na tong pagwaiti Ma'am Naomi. Sige lang tagahan ti ka og banana ron. Nisod man ka tagahan ti kag banana. Ay kabalaka. Normal na ron nga naglagas si Lolo. Nang ko'y palita gud nga kana kanang mga lagas sa ato ang channel is tungod na sa mga nagnegosyo o
negosyo og mga bananas o WH, no? Mga lagas. Ay naman mga IT personnel nga ma-educate sila manguha na, no? Mga gusto mga instant ba, no? Dili nila gusto ilang haguan, gusto nila mga instant nga mga pamaagi. Pero laban lang, no? Correct. O laban ng Jud the host. Alright. Ano lang good Ma'am Naomi, no? Yan, taga-bread banana, no? I-check na ko tanan ron. O nakadikit ba ninyo yung tanan? Maraming salamat sa pagbalik, no? Dari. Manghinaot, magbalik-balik ka, Ma'am Naomi, eh? Ang sayo oras yung mga LS, Ma'am Naomi. Manghinaot, gabiin na yung LS para makuanan, tiga. Maduwa ko, tiga. Kaya kung buntag, lisod na gid, li ragid kay bawal na gid ang cellphone sa mo ang workplace. Ay, salamat sa tuwang Tracy Kabuok diha nga nagpaminaw og tanaw. God bless niyong tanan. Naomi Wenceslao, 11:42 na sa buntag na Ma'am Naomi sa gabi. Gabi. Alright, so dungan-dungan ra data. Okay, sige. Gabi na. So, dungan-dungan ra ta. Karang total makahuman na siguro ko sa makatambay ko sa inyo, ha? Okay, usara mo ka oras ron. Kapit na pagtumago sa ka-oras. Pahuay po kay duty tawag mabuntag sa iyo. Pag baba di balay good Ma'am Naomi, kaya nagtuon di ka. So, kay kuan di 182 bananas, no? So, ito ni punan Ma'am Naomi na. So, i-play na ito ni Muhang Juan. Happy baby with Dada. Ayan, so napay usa diri ka ko ana ko alagad nga wala ni pilit. Pilit ko ni tanan ni Moron. Salamat host Amping Permili. Ay, dengan salamat ikaw sa Ma'am Naomi.
bulo, hindi na mo mga mig. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lang sa'yo. Kahit maputi na Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan ko kinakailangan. Malakad ka ba mamaya? Pwede ka ba magkasama sa paggagala? Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip ka pag ako nangangamusta. Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako pagkasan ka mapunta. Pero mukhang ayos na naman kahit di na kita abalahin pa. Ilang ama namin pa, bakit dapat parang patag? Huwag kang mag-alala sa'kin habang pinapantasya. Lamang nila ay maskara mo sa gabi at pitaka mo sa umaga. Halikaw sa likod ng kolorete pag di na nanganga. Hulog ka sa salitang para, iso para sa'kin. Bakit kaya kayaman ang kapatid kinikilala ang inyong pagtawa? Kahit nasa puso mo man nagit na dasyan na natin ang kasya. Dati pa ko pinagamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa'kin mawala ng baga. Sa alauna ng umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan ko kinakailangan. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang magabos sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagluloko. Pagkatapos kapag kinabangan, biglang lalayo. Kaya huwag na ulit pa. Eto na naman tayo. Kailan ka ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo naman iwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down, pero pumili ka kasi. Karamihan kasi na kung makuha madali. Madali na mapakamot pag may nangate. Kaya ngayon parang mag-isip ka te. Hey girl, just listen to me now. I say, hey girl, huwag kang magpagkaiba. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpagkatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y magbago na. Look at all them guys in the club tonight. Pwede ka pa kasi maghanap kay right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Girl, just stop wasting me time. Huwag mo na kasi pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabusin lang. Ituro mo dyan sa'kin at tutulungan kita. Sige mag-ibang, huwag kang magpagkaibang. Dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang magabos sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yung nagluloko. Pagkatapos kapag kinabangan, di na lalayo. Kaya huwag na mo ulit pa. Oh yeah, ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo na
alam, hahayaan mo na lumisang. Oh, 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 oh. Kaya tumiling ako kay Batalang, na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Oh, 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 oh. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawalan na ng saysay ang pagmamahal, kahit tagal ko ring binubuo, kahit tagal ko ring hindi sinuko. Oh, oh, binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito nang huling awit na kanyang maririnig, ito nang huling tingin na dati siyang kinikilig, ito nang huling araw ng mga yakap ko't halik, ito na, oh, ito na. Sabi nga ng iba, oh, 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 kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo, hahayaan mo na mamaalam, hahayaan mo na lumisan. Oh, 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 oh. Ingatan mo siya. Oh, yeah. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo, nawalan na ng saysay ang pagmamahal, na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Oh, oh, pinaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang, huwag mag-alala at okay lang ako. Oh, ito nang huling awit na iyong maririnig, ito nang huling tingin na dati kang kinikilig, ito nang huling araw ng mga yakap ko talik, ito na, oh, ito na, ingatan mo siya. Hey, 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 how you ever try? Really reaching out for the other side. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, man. Reggae Rastafari, go make some noise. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko, na makapiling sa buong buhay ko. Laman pa naginip, ikaw ang iniisip, di ko alam bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislap agad. Korting-korting na katawan mo at mga ngiti mong matamis na ba ay sako na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali ng mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na. O Maria Clara ko, sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan na salitang buhay ko. Ang tanging hiling ko siyong tingin, ang babaeng marikit ay mapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit buong kalawakan aking kukuhain. O aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito.
ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo. Sana ay panghaba buhay na ito. Ang iyong mukha ay kabisado na, hindi mapupura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman siyang iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ginto pero ikaw ay mamahalin, pagbigyan mo lang ako nang ika'y mapasakin. Para bang nahulog ako sa mataas na pangin, di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Bubog ng iyong katawan ay nakakatulala, kislap ng iyong matay tanawin napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdambagan, o patong titigan, di ko to pagsasawaan. Inubuhat mo ang aking pakiramdam, mabigat ito ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagaway at nagkayamatan, ngunit walang umawat kaya't yung nagkatulungan. Aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. O aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo. Sana ay panghawa buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nabigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghawa buhay na ito. Yeah, man. Special dedication to the reggae rasta. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Pag binibini ko, ikaw ang nais ko, ang makapiling sa buong buhay ko. Naman ang panaginip, ikaw ang iniisip, di ko alam kung bakit ako'y nabibigani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, ang mga ko ay kumikis na pagkat koteng-kote na katawa-gawa. Ang ngiti mong matambis, ito ba'y saktanan? Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagali ng mga ngiti mo at malaangkin na mukha sa'yo'y naakit na. Ang akala ko sa'yo'y hibang na to, ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggin, ang babaeng marikit ay mapasakit. Lahat ng aking makulang, aking kahit buong kalawakan aking kukuhain. O aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Yeah. O aking binibini, ikaw ang binibini sa simula't huli ng aking pag-ibig. Simula't huli ng aking pag-ibig, binibini ko, ikaw ang nais ko. Simula't huli. Ang lingling ng mga tali, nakikita ko sa iyong mga mata. Lingling ng iyong mga mata, hinahanap ko sa mga tala. Ito na naman hindi mapakali, iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kali, basta't di ko alam atrasan, puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay,
sobrang fine. Ganda niya'y undefined. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin sa'yo Matagal sa na tayo. kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit, talikod na dito. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nararamdaman. Nasaan ka na ba? Kay tagal na kitang hinahanap. Sobrang namimiss Huwag ka kang na. mawawala. Di hahayaan na ika'y rumampa. Come ride with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with Huwag me. mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Lalambingin kita alagaan. Ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ay nakalutang sa langit, Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. at kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak na kapiligan. Umabot tayo hanggang dulo. Kapit lang na mahigit, aabutin natin ang mga dala. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin. Laging pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka babaliwalain. Magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mapakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. Dahan ng mahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikiss, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say. Cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado.
universe, and if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaking mababaliw sa'yo. Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Di naasahan, may surprise ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapahig na di kita kasama. Kung makiyagag dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na nang magkikita. You me together, gusto ko sa'kin ikaw. Kung ako sa iyo, hindi ka na mag-iisan. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang bana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ko pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. 1, 2, 3, go. Bagay tayo, bagay tayo. Bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, para sa'kin you're the best. And dalawa ay laging chill, hindi ka maiisip. Sana naman ay pansinin mo, pagbigyan. Pusong ito, tamahalin ka, aalagaan kita. Cause there's something about you, baby, that just makes me so Ang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasaktan ka lang naman ang taong gusto mo. Feeling ko sana'y matupad, ako'y di na mapakali. Gawin natin lagi na ito nating sandali. Mag-iingat ka palagi, paalam. Umalis ka na kahit di ka na magpaalam. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. At kita, pero sana ako di mo lang gawing sulyap ko. Ang Tayong dalawa. Dude, just listen to me now. I say, dude, wag kang magpagkaiba. say booty, baby, show me, baby, it's not enough. Let me have that booty, got it, baby. Gusto kita na mapasakin kahit na mali. Katabi ka ng matagal at di lang ngayong gabi. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa. Hindi nila mapipigilan tayong dalawa.
Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik na ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasama ka na naman, nagpapos na makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ang sipat kung sisilip ka ba. Sa bintana magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong ngalian. Sa susunod na buwan ako'y pagbuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang. Ikaw pa rin ang baby ko. Sa susunod na lang. Yeah, yeah. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko ring binubuo. Na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Baka pwede lang kahit isang saglit. Masabi lang na merong pagtingin. Baka pwede lang kahit papasarin. Sa sarili ko'y magsisinungaling.
Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin kong namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit walang ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. At aalis, magbabalik, at uulitin sabihin na mahalin. At sabihin kahit muling masaktan, at yakapin mo ako kahit hindi na totoo. Maintindihan din naman kita kung sawa ka na. Saan ka masaya? Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang, pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Kay magtagot makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat sa mata, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nang igigil dyan. Kanina mo ba kasi iniisip na di ako hindi ko titipan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarang na naman sa'yo nga boy. Bakit ba lagi na kasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan na to. Make more time.